Nasaan ang sasakyan? Pwede ko rin ba makita? Sige, bukas. Puntahan na lang natin. Sige, at pipicturan ko para isend ko kay Ate Ruby. Oo, malay mo. Magustuhan niya. Kaya nga, kung sakali man, malaking halaga rin ang makukuha nating porsyentuhan doon kapag nabili niya. Oo naman, Rose. Oh, Franz, si Ate Ruby ito ah. Tingnan mo. Asan? Patingin nga. Doktor to sa ibang bansa ah. Oo, Franz. Siguro nga marami na siyang ipon. Halos 20 years na siyang nagtatrabaho doon. Malamang. Bakit hindi mo siya kumustahin? Oo nga no. Sige, akin na yung cellphone ko at i-chat ko. Tapos, utangan mo. Ikaw talaga. Nakakahiya naman. Pero pwede na din. Ang galing mo talaga. Sino ba yung nag-chat sa akin? Ah, si Rose pala. Yung pinsan ko. Matawagan nga. Hello, Ate Ruby. Hello, Rose. Kumusta ka na? Kumusta na rin pala si Tita Lisa? Eto, ayos lang naman kami, Ate Ruby. Si Nanay, malakas pa naman siya. Mabuti naman. Rose, mabuti at naalala mong mag-chat sa akin. Oo, kasi nakita ko yung mga post mo. Ang ganda mo at ang bata mong tignan ngayon. Ikaw talaga. Hindi naman. Lagi nga akong stress dito sa trabaho eh. Kailan ka nga pala magbabakasyon dito sa atin? Siguro, mga 3 buwan pa. Asikasuhin ko muna yung mga papeles ko. Ah, ganun ba, ate? O siya, sige na. Pupuntahan ko pa kasi yung pasyente ko sa kabilang kwarto. Magchat-chat na lang tayo pag di na ako busy. Sige, Ate Ruby, mag-iingat ka dyan. Salamat, Rose. Oh, anong sabi ng pinsan mo? Busy na siya. Magchat-chat na lang daw siya kapag hindi na daw siya busy. Sige, i-chat mo lang siya. Malay mo, pagdating nun dito, bigyan ka ng madaming pasalubong. Oo, ako nang bahala doon. May pagkain na ba tayo? Nagugutom na kasi ako. Wala pa nga eh. Umutang ka muna sa tindahan ng sardinas ulam natin. Sardinas na naman? Eh, anong gusto mo? Eh, wala naman tayong perang pambili ng masarap na ulam. Sige na nga. Magre-reklamo pa. Wala na nga pambili. Nakakainis. Ngayon pa ako natanggal sa trabaho. Oh, Franz, may sahod ka na ba? Anong sahod? Natanggal na nga ako sa trabaho ko. Ano? Bakit? Anong ginawa mo? Yung kasamaan ko kasi, nakaway ko. Ayun, sinaraan ako sa bus namin. Baka naman may ginawa kang hindi maganda. Ano naman ang gagawin ko? Ang sabihin mo, ayaw lang nilang malamangan. Eh, paano na tayo niyan? Lagi na ngang kinukulang yung sahod mo.
Tapos ngayon, tuluyan ka nang nawalan ng kita. Huwag kang mag-alala. Makakahanap din tayo ng pagkakakitaan. Saan nga? Ikaw naman kasi, lagi ka na lang ganyan. Hindi tumatagal ang trabaho sa'yo. Ano kaya kung tawagan mo yung pinsan mong si Ruby? Ha? Bakit naman? Di ba gusto mong magkapera tayo? Oo. Bakit? Uutangan mo si Ate Ruby? Wala ka na ngang kita. Anong ipang babayad mo doon? Ganito yun. Alokin mo si Ate Ruby ng sasakyan. May alam akong binibenta ng kaibigan ko. Kaya kikita tayo doon pag nabenta natin yun. Malaki ba ang kikitain natin doon? Oo naman. Basta, akong bahala. Tawagan mo siya kung gusto niya. Sa bagay, kailangan niya yon, lalo na't magbabakasyon siya dito sa bansa natin. Tamang-tama yan. Sabihin mo, pag nabili na yung van, ako na lang ang kukunin niya magmamaneho. Sige, tatawagan ko siya. Hello, Ate Ruby? O Rose, bakit napatawag ka? May iaalok sana kami sa'yo na sasakyan. Ano naman sasakyan yon? Ate, van, pwede mong gamitin yon habang nagbabakasyon ka dito. Talaga? Magkano naman yun? Kailangan ko din kasi ng sasakyan pag umuwi ako dyan. Oo, ate, mura lang. Ito si Franz, kausapin mo yung asawa ko. Hello, ate. Hello? Pwede ko bang malaman ang buong detalye ng sasakyan? Pwede, ate. Send na lang namin lahat ng detalye ng sasakyan na binebenta namin. Sige, hihintayin ko na lang. Sige, Ate Ruby. Ano, Franz? Sa palagay mo, kukunin kaya niya yon? Sa palagay ko, kukunin niya yun. Nasaan ang sasakyan? Pwede ko rin ba makita? Sige, bukas. Puntahan na lang natin. Sige, at pipicturan ko para isend ko kay Ate Ruby. Oo, malay mo. Magustuhan niya. Kaya nga, kung sakali man, malaking halaga rin ang makukuha nating porsyentuhan doon kapag nabili niya. Oo naman, Rose. Ang galing mo talaga, Franz. Sabi ko naman sa'yo eh. Ikaw eh, wala kang tiwala sa akin. Sus, ikaw talaga. Sige na, naniniwala na. Lalo na kapag naipadala ni Ate Ruby ang pera. Ang sabi niya, sa susunod daw na linggo niya ipapadala ang kalahating bayad ng sasakyan. Naku, may pang shopping na ako. Ako naman, may pambili na ako ng motor. Oo, para may pang service tayo kapag gumagala tayo. Tumatawag si Ate Ruby. Sige, sagutin mo na. Hello, Ate Ruby? Hello, Rose. Pwede bang ibigay mo sa akin yung account number mo? Para doon ko na lang ipadala yung pera? Sige po, Ate Ruby. Isisend ko na lang po sa inyo. Oo, sige. Kayo nang bahala. Kampante naman ako. Pinagkakatiwalaan ko naman kayo. Huwag kang mag-alala, Ate Ruby. Mapagkakatiwalaan mo kami ng asawa ko. Kayo nang bahala dyan, ha? Sige, ate. Di bale.
Kapag naibigay mo sa amin yung kalahati ng bayad ng sasakyan, ibibigay namin agad sa may-ari ng sasakyan. Oo, sige Rose. Sigurado yun, Ate Ruby, na may sasakyan ka na. Sige, sa susunod na buwan yung uwi ko, babayaran ko na lang yung kabuuan pagdating ko dyan. Salamat sa tiwala, ate. Ano, bukas na ba natin makukuha ang pera? Oo, ipapadala niya daw sa bangko ko. Ayos kung ganun. Bakit kaya nakapatay yung cellphone ni Rose? Oo, yung isang number niya. Subukan ko ang tawagan yung isang number niya. Bakit kaya hindi ko matawagan yung pinsan ko? Hindi kaya naloko ako ng dalawang mag-asawa na yon? Pag hindi ko pa sila natawagan, pagdating ko sa Pilipinas, itidemanda ko na sila. Akala ko pa naman, mapagkakatiwalaan na sila. Katulad din pala sila ng kapatid niyang manloloko. Tao po! Tao po! Bakit kayo walang tao dito? Walang tao dyan! Si Rose bang hinahanap nyo? Opo. Nako, nakalis na po sila dyan. Saan na po sila nakatira ngayon? Hindi ko alam kung saan sila nakatira ngayon. Ganun po ba? Sige po, salamat po. Naku, hindi pwede to. Paano na kaya yung pera ko? Pinagkatiwalaan ko kay Rose. Halos hindi ako nagpapahinga para kitain ko ang pera na yon sa ibang bansa. Tapos, ganito lang palang gagawin niyo sa akin. Hindi na kayo naawa sa akin. Tinuring ko pa naman kayong kamag-anak. Pero bakit ganun ang ginawa niyo?
Ruby? Ate Ruby? Tao po? Tao po? Sino kaya yan? Si Rose. Bakit anong ginagawa niya dito? Tao po? Rose! Halika, pumasok ka sa loob. Doon na lang tayo mag-usap. Sige ate, salamat. Halika, pumasok ka. Maupo ka muna. Ate Ruby. Patawarin mo ko sa ginawa naming panloloko sa'yo. Rose, hindi ko alam kung mapapatawad ko pa kayo. Kahit matagal na yon, masakit pa rin sa akin ang ginawa niyong panloloko sa akin noon. Kaya nga po ako nandito ngayon, Ate Ruby. Para ipaalam sa'yo, pinagdusahan na namin lahat ng yun. Nakakulong na ngayon si Franz. Dahil patuloy niyang ginagawa ang panloloko sa ibang tao. Nakita mo na? Bakit mo hinayaang gawin niya yon? Madami na pala kayong naloloko, hindi lang ako. Dapat pati ikaw makulong din. Parang awa mo na, Ate Ruby. Huwag mong gawin sa akin yan. At bakit hindi? Dapat lang na dalawa kayo magdusa sa kulungan sa ginawa niyo panloloko. Ate Ruby, parang awa mo na. Huwag mong gawin sa akin to. Kahit para lang sa magiging pamangkin mo. Buntis ka? Oo, Ate Ruby. Sige, para sa magiging anak mo, palalagpasin ko lahat ng ginawa niyong panloloko sa akin. Maraming salamat, Ate Ruby. Sana, hindi na maulit pa yon, Rose. Hindi na talaga, Ate Ruby. Si Franz, nagdurusa na ngayon sa kulungan. Dahil siya ang namilit sa akin na gawin sa'yo yun. Ang totoo niyan, nahihiya akong magpakita sa'yo. Dahil nalaman ko, wala na yung sasakyan na binibenta namin sa'yo. Bakit? Saan napunta yung sasakyan? Noong panahon na binayaran mo yung kalahati, naibenta na pala ng may-ari yun. Bakit hindi niyo agad sinoli sa akin yung pera? Si Franz kasi ate, sinabi niya sa akin na wag ko na daw isoli dahil nasa amin naman na daw yung pera. Sayang naman daw yung pera. Wala siyang awa. Pinaghirapan ko ng ilang taon yun sa ibang bansa. Tapos, siya lang makikinabang? Pasensya na talaga ate. Hindi bale. Pera lang yon. Pero ang Diyos na ang bahalang magparusa sa mga nanloko sa akin. Kasalanan ko din kasi ate Ruby. Kinonsinti ko si Franz. Kaya ngayon, nakulong siya dahil sa ginawa niya. Dapat lang sa kanya yon. Kaya ikaw, Rose, huwag mo na uulitin yon. Oo ate, pasensya na po talaga. 아주